Magandang umaga mga kabayan. Welcome pong muli sa ating panibagong update rito sa Marikina Flood Control. Dito sa portion po ito mga bayan ng Marikina City. No? At atin din pong bisitahin kung ano na po ang progress doon sa portion ng Santulan to Libis, no? Quezon City mga bayan. Okay, samahan niyo po si Porca Studio. At yan po ay masilayan na po natin ang napaka-solid na retaining wall dito sa flood control ng Marikina City to Pasig mga bayan. Paki-like, share, follow at subscribe po tayo mga bayan. No? Huwag rin po natin kalimutan mga bayan na mag-follow sa ating FB page Porca Studio mga bayan. Napaka-puti. Tingnan yung bagong tapos na retaining wall. Grabe, napaka-solid talaga mga bayan. Ngayon po mga bayan ay March 1, no? Sunday. Wow, kita nyo naman yan mga bayan, no? Talagang pulgas na yung gawa rito. Paspasa na. Paki-share na rin yung ating vlog mga bayan para malaman ng sambayan ng Pilipino na may napuntahan, no? Yung kanilang pinaghirapan. At panoorin nyo po mga kabayan sa tarpaulin kung kailan ito kumbaga na-award sa Japanese Contractor, no?
So itong portion na ito mga bayan ay sa Santulan, Pasig. Ang tapat natin, yan na po yung mismong Libis, no? Quezon City, ang tapat mga bayan. So dito sa portion na ito, mayroon ng buhos siya ang mismong sheet pile dyan. Ayan po yung semento na solid. Sa ilalim niyan mga bayan ay yun na po yung sheet pile, yung plate marine na kung saan yan po ay nakabaon na dyan mga kabayan. So papunta na rito yung paglatag ng mismong retaining wall mga kabayan. So masasilayan po natin doon sa bandang taas ay yung mismong SM Marikina mga kabayan, no? Yan ang kita natin rito sa portion na ito ng Santulan at Libis. At yan sa baba natin, yan na po yung retaining wall, yung pinaka-final alignment dyan sa taas ay tapos na po rito sa portion na ito, no? Malapit sa tulay papuntang SM Marikina. Ayan po, ganyan na po yan mga bayan, napakataas yan. Mga nasa 21 or 22, no? Kalibel po yan doon sa mga update natin doon sa ilalim ng SM Marikina. Yung may bridge doon sa MacArthur Highway. At saka sa LRT2, ayan po sa unahan, no? So, kung gaano kataas doon mga bayan, same lang din po dito. Sa buong flood control na ito from Marikina to Pasig.